Mahal. Oh, lasing ka na ata. Ano ka ba, mahal? Lasing man ako o hindi, halikan pa rin kita. Saglit lang, mahal. May, anak! Bakit po, Tay? Pwede ba tayong mag-usap, anak? Sige po. Tungkol saan po ba yung pag-uusapan natin, Tay? Anak, kailan nyo balak magpakasal ni Ray? Medyo matagal na rin kayong magkasintahan. Ay naku, Tay. Bakit ba kayo nagmamadali? Anak, hindi na kayo bumabata. Nagkakaedad na kayo. At saka may trabaho naman na kayo. Baka panahon na para lumagay na kayo sa tahimik. Gusto ko na din pong mag-asawa, Tay. Kaya lang tong si Ray, wala pa yatang balak. Naku anak, baka hindi nyo na ako mabigyan ng apo niyan. Talagang malabo, Tay. Sa sobrang tagal namin ni Ray, wala pang nangyari sa amin. Ano? Parang ang hina naman ni Ray. Ewan ko ba, Tay? Baka naman may iba nang nagugustuhan yung kasintahan mo, anak. Tay naman, kung ano-ano yung pinagsasabi mo. Ano ba yan? Si tatay kasi kung ano-ano yung pinagsasabi niya sa akin. Ay, matawagan na nga lang si Ray. Hello, mahal. Napatawag ka? Busy ka ba? Pwede ba tayo magkita? Oo naman. Basta ikaw. Sige, mahal. Kita na lang tayo mamaya. Sige, mahal. Tagal naman ni May. Mahal, kanina ka pa dyan? Hindi naman, mahal. Halos magkasunod lang tayo. Mabuti naman, mahal, at hindi ka naghintay ng matagal. Bakit nga pala gusto mo ako makita, mahal? Wala naman, gusto lang kitang makita. Ikaw talaga, mahal. May pagkabolera ka. Hindi naman, mahal. Ang totoo niyan, si tatay kasi. Oh, bakit si Tito, mahal? Tinatanong kasi ni tatay kung kailan tayo magpapakasal. Ayoko pa sanang banggitin to sa'yo, kasi napapaisip din ako. Siguro panahon na para isipin natin yung pagpapamilya. Mahal, di ba sinabi ko naman sa'yo hindi pa ako handa? Tsaka marami pa akong gustong gawin. Ano pang hihilingin mo? Sabi naman ni tatay may maayos naman tayong trabaho. Ano pa bang gusto mong gawin? O kaya marating? Sinusuportahan naman kita lagi ah. Mahal, alam ko naman yon at naiintindihan naman kita. O yun naman pala eh. Ang labo mo. Mahal! Mahal! O anak, bakit ang lungkot mo? Si Ray kasi tay, wala pa yatang balak pakasalan ako. Hindi ko po alam kung mahal pa niya ako o may iba na siya. Ano ka ba anak? Huwag kang mag-isip ng ganyan. At huwag mo ding isipin yung nasabi ko nung nakaraan. Nakikita ko naman na mahal ka ni Ray. Ano ba tay? Sino bang kakampihan mo? Si Ray o ako? Alam ko na anak, may solusyon na ako sa problema mo. Ano naman yun tay? Ano kaya anak kung ikaw yung gumawa ng unang akbang? Ha? Ano kaya kung lasingin mo siya? Tay naman, ginawa mo pa akong desperada? Ikaw pa talaga nagsabi sa akin? Anak, alam kong maayos na ang buhay mo. Kaso, gusto ko rin magkaroon ng apo.
Hello, mahal? O mahal, napatawag ka? Di ba magsasampung taon na tayo magkasintahan? Oo mahal, bakit? Ano na lang kaya kung magkano tayo dyan sa inyo? Mas maigi kung ganun mahal. Sige, mahal. Yun lang naman yung sasabihin ko. Sige mahal, kita na lang tayo sa susunod. Pasensya ka muna mahal, hanggang bahay muna tayo. Medyo abala pa kasi ako sa opisina ko. Ano ka ba, mahal? Okay lang yun? Salamat talaga mahal ah. Okay lang? May alak ka ba dyan, mahal? Meron mahal, bakit? Magiinuman sana tayo para mas maganda yung usapan natin. Sige mahal, kukunin ko lang saglit. Ano kaya kung lasingin mo siya? Anong ibig sabihin ni tatay? Ito na mahal. Napipikutin ko siya? Mahal, ba't natulala ka na dyan? Wala to, mahal. May iniisip lang kasi ako. Gusto mo mahal, manood na lang tayo ng pelikula. Sige, mahal. Gusto ko yan. Mahal, Oh, lasing ka na ata. ano ka ba, mahal? Lasing man ako o hindi, halikan pa rin kita. Saglit lang mahal. Ano ka ba, Ray? Lalo mo lang dinadagdagan yung tampo ko sa'yo. Bakit mahal? Anong nagawa ko sa'yo? Nagtanong ka pa talaga? Anong plano mo sa relasyon natin? May plano ka ba talaga o wala? Di ba napag-usapan na natin ito? Pero hindi na ako makapaghintay. Hindi ko na maintindihan yung punto mo. Pero mahal, Ray, ayoko na. Ayoko na sa mga paliwanag mo. Rinding-rindi na ako. Siguro may iba ka na. Tama nga siguro yung hinala ko. May, mahal na mahal kita. Hindi ko magagawa yung mga binibintang mo sa akin. Kung mahal mo ako, bakit ayaw mo akong pakasalan? Mahal kita, May. Pero ba't di mo ako maintindihan? Alam mong mahirap yung pinanggalingan kong pamilya. Nag-aral ako. Tinaguyod ako ng mga magulang ko para pagdating ng araw ay iangat ko rin sila sa kahirapan. At kapag nangyari yon, pwede na tayong magpakasal. Sana maintindihan mo ako. Pasensya ka na, Ray. Medyo minamadali ako ni tatay. Dahil sa kagustuhan niya magkaapo na siya. Alam mo naman, nag-iisang anak lang din ako. Hindi naman sa ayaw ko na may mangyari sa atin. Iniingatan lang kita at nire-respeto. Naiintindihan kita. Pero sana, intindihin mo rin ako. Mga bata pa tayo. Bubuo din tayo ng pamilya at magkakaroon ng mga anak. Kapag dumating yung panahon na yon, hindi nila mararanasan yung naranasan kong hirap. Pasensya ka na, Ray, kung naging makasarili ako. Naiintindihan ko na ngayon. Maraming salamat.